So, our next subtopic is about free falling bodies, air resistance neglected. So, a simple figure, we have here a body drop from height S. So, ito drop, and then we have a body thrown upward. So, itong figure dito, pwedeng ito yung initial point of release or initial point, then yung path niya, so, pwedeng pataas, tapos, at a certain height, bababa na yan, So, bababa. So, itong path na to, tsaka ito, pareho lang yan. So, up, tapos bababa yung object. Okay, so, itong illustration dito sa right side, para lang makita yung motion or ma-imagine natin yung motion ng object. Pero nasa isang line lang yan. So, dito naman, yung object natin pataas. So, ginagamit yung G pag ganito yung case uh, negative. Okay? Kaya may plus minus. Ito naman, pagka, uh, mula sa taas pa baba. Ayan. So, positive yung G. So, yung S, pwedeng distance traveled or position. Okay? Or height. So, pwede natin gamitin yung S na variable. Minsan, H yung ginagamit. Then, yung T, time of flight. Then, of course, V tsaka VO. Final tsaka initial velocity. So, ito yung initial V sub O. Okay? So, dito sa figure dito, so, halimbawa, yung object natin ay below dun sa point of release. So, ito yung ating point of release. So, kapag below dun sa final position, or below ng point of release yung final position, sabihin natin, nandito na yung bola. So, sa ganitong case, ang masasolve nating value dun sa equation, so, dito, So, ang value ng S dito, makukuha nyo ay mga negative. Okay? So, basta ginamit yung equation na to, tapos na solve nyo ay S na negative, so, ibig sabihin nun, below dun sa point of release. Then, yung velocity, final velocity, so, kapag na solve natin, positive, okay? So, ibig sabihin nun, yun yung pataas pa rin. So, pataas pa rin yan hanggang dito sa before mag-zero. Okay, so at ang maximum height, alam natin yung V dito, 0. Uh, so maximum height yun. So pag negative naman yung V, so ito yung positive. So pag negative yung nasolve ninyo, halimbawa, ginamit yung equation na to. So downward na yung direction ng uh, V. So how about naman halimbawa, ginamit nyo yung ulit yung S na equation. Ang nasolve nyo, 0. O so, sinabi halimbawa, initial velocity ganito at given time. Then you substitute those given dito sa equation. Then you solve 0. So, same level sila. So, ang S dito, 0. Okay. So, dito sa baba, negative. Dito sa taas, syempre, alam natin yan ay positive na. So, ganun yung ibang application ng uh, ating equation. So, hindi lang siya palaging positive, negative, ganun yung nasa solve. Pero, syempre, yung time, palaging positive yan. So, let us solve some problems. so our first problem so a ball is dropped from the top of a tower 80 feet high so drawing muna natin. so this is the first ball So it was dropped from the top of a tower 80 feet high. Okay. So drop meaning its initial velocity is 0. Okay. And at the same instant, that the second ball is thrown upward from the ground with an initial velocity of 40 feet per second. Ibig sabihin, nung drain up ito, so same lang or sabay lang dun sa pagbato nung isang second ball upward. So, initial velocity a second ball, 40 feet per second. So, when and where do they pass? So, when, ibig siya the unknown for that is t, and then where, meaning its location or position. So, we can solve or denote that position from the top of the tower as s1, or we can denote that. or we can measure that distance or height from the ground and denote that as S2. So, kaya S1 or S2 yung nilagay kong unknown dito. Wala kasi naka-specify kung saan tayo mag-measure. And then, last, and with what relative velocity? So, relative velocity is only the difference between velocities. Okay? So, assuming we have uh, two objects, uh say with uh, velocity v1 and another object with velocity of v2 okay? so if you want to solve the relative velocity of uh, v1 with respect to v2 so that is simply v1 minus v2 pero dito kinoconsider syempre yung sign nila kung ito ay positive yung pakanan so meaning ito negative So, say for example, ito 20 meter per second and ito ay 40 meter per second. So, ang relative velocity niyan ay 40 minus minus 20. Okay, so 60 meter per second. So, yung relative velocity na to yun yung bilis ng kanilang pagsalubong. So, kung halimbawa, pareho naman silang tanganan. So, say for example, ito yung V1. Then, yung V2 ay ito. So, assuming ito, V2, same 20 meter per second. Then, yung V1, same din, 40 meter per second. So, kung sa-solve natin yung relative velocity dito sa case na to, so, yan ay simply 40 minus 20. Okay, so, 20 meter per second. Yung 20 meter per second, yun naman yung bilis ng paglayo ng first object versus dun sa second object. So, let us proceed with the solution. Okay, so again, we have two objects. So, usually, we relate their time and S or distance traveled or position. So, this time, since the balls were dropped and thrown out poured at the same instant, so pareho lang yung time. Okay, and then yung S, Uh, pwede natin i-assume lang yung S dyan. Okay? So, yung S dyan, pwede natin i-relate na S1 plus S2 equal to yung height ng tower. So, ito yung basic relation natin. So, yung time naman, pwede natin ilagay na time na lang. Yung time ng 1 at yung time ng 2. Pareho lang. Okay? So, we start with this relation or equation. So, S1 plus S2 equal to 80 feet. Okay, so yung S1, paano ba i-solve yan? So, kung yan ay drop, so initial velocity, 0. So, paano ba i-solve yung S? So, basically, meron tayong 3 equations. Ito yung mga yan. So, yung S1 tsaka S2 dito, hindi pa natin agad-agad masosolve kasi based dun sa equations or given. So, hindi natin agad-agad masosolve gamit either yung, yung equation na to or yung ito. Kasi, una-una, kapag gusto natin solve yung S1 or S2, wala tayong time. Okay? So, dito naman, wala tayong final velocity. So, wala tayong masusolve na S. Kung S yung iniisip natin unang, isolve. So, unahin natin isolve yung time gamit yung relation na to. Okay? So, and then, relate natin ngayon yung S tsaka yung T gamit yung equation. So, pwede natin gamitin itong second equation. So, let us use this equation To solve for S1 based dito sa given. Okay. So, ang initial velocity natin, 0. So, 0 ito. And then, since uh, pababa tayo, downward. So, ang sign natin dyan ay plus. And then, for S2, again, same equation. Pero meron tayong initial velocity. Okay. So, wala tayo dito yung final velocity ni 2. At yung final velocity ni 1. So, mama, eh, so solve natin itong relative velocity dito gamit itong dalawang V na to. So, sa ngayon, dito tayo. So, yung S2. Ngayon, i-relate ulit natin yung S saka yung T. So, same equation. So, VO for the second ball. Okay, so, we have VO. So, 40. So, VOT. So, substitute natin mamaya yun. And then, itong ball ay pataas. So, minus tayo. So, 1 half. G T square. So, substitute natin yung S1 at S2 dito. Okay. So, ito sinulat ko lang para malinaw. So, yung S1 ay matitira 1 half G T square na lang. And then, yung S2, so plus V O or V sub 2 sub O times T minus 1 half G T square. Okay. So, equal to 80 feet. Okay. So, kung gusto niyo ulit mag-unit analysis, okay lang din. So, yung 1 half gt square, cancel na. So, matitira na lang dyan ay v sub 2 sub o or yung initial velocity na second ball. So, that is 4t times t equal to 80 feet. So, the time here is equal to 2 seconds. So, ito na yung isang sagot natin dito. So, with that, we can now solve for S1 or S2. So, the solution is for t okay or the for the time the next for s1 so we can solve uh, s1 na lang kasi para ma-check natin agad kung tama yung sagot natin based dito sa given na sagot so dito syempre gagamitin natin yung equation dito so yung s1 equal to v sub o sub t plus 1 half gt square Okay, so 1 half gt square na lang yung S1 dyan. So S1 is equal to 1 half G T square. So, this is equal to 1 half. G is simply, since naka-English units tayo, 32.2. Multiplied by yung time na to. So, 2 square equal to 64.4 feet. So, that is S1. So, pwede nyo ring solve yung S2. So, bali S2 equal to 80 minus yung S1. So, this S is from the top of the tower. Then lastly, so for relative velocity, pwede natin solve yung v1 tsaka v2, then subtract natin. So pwede v1 minus v2 or v2 minus v1. So piliin na lang natin yung mas malaki yung nasa unahan. Okay? So for v1, we can use the formula v equals vo plus gt. Okay, so then Our initial velocity, remember, v1 sub o is zero, so cancel out nayon. And then plus, because downward, so g t. So this is equal to 64.4 feet per second. And then for v2, we can also use the same equation. So let us solve for v2. So its initial velocity is 40. So yung v sub 2 sub o. So, upward tayo. So, minus uh, g t. So, this is equal to 40 minus 32.2 multiplied by 2. So, this is equal to negative 24.4. So, negative, ibig sabihin yan, ang direction nyan ay pababa. So, 24.4 feet per second, downward na siya. So, ibig sabihin dito, magsasalubong sila o magkikita sila pero yung V2 pababa na okay? so pababa na yung V2 natin dito ok, so ito na yung ating V2 so pababa siya ok, so ibig sabihin, pareho sila ng direction ok, so ito yung V1 yung pababa, yung ito V2 pababa din siya so therefore we can simply subtract the two So, the relative velocity, therefore, is equal to, so, unahin na lang natin yung mas malaki. So, 64.4 minus 24.4. Okay? So, this is equal to 40 feet per second. So, let us proceed to the next problem. So, again, from the book of Ferdinand Singer, chapter 10, problem number 5. A stone is dropped down a well and 5 seconds later, the sound of the splash is heard. If the velocity of the sound is 100,000, 120 feet per second, what is the depth of the well? Okay. So, usually ito yung binibigay sa mga quiz shows or quiz competitions. So, simple lang yung solution nito. So, una, assume natin ito yung figure natin. Ito yung well. Then yung stone. So, nandito. Okay, so, drain up siya. So, ibig sabihin, ang initial velocity nito ay 0. Okay, sabihin natin V1, 2, 0. Or V 0 na lang. Then, and 5 seconds later, the sound of the splash is heard. Ibig sabihin, ay yung time nito, hanggang dito, plus yung sound, okay, ng splash. So, yun yun. So, for short, yung 5 seconds, na given, yun ay time ng stone. Sabihin na lang natin T sa 1. Then, yung time ng splash or ng sound. So, total time for short to. So, ngayon dito tayo magbibase ng ating solution. So, dito mayroon tayong sound saka stone. Dalawang bagay yung given. So, ito yung relation ng kanilang time. Then, how about doon sa height? So, assume natin ito yung depth ng well na lang. So, h. So, yung distance traveled nila nung sound at nung bato, pareho lang. Okay? So, again, pwede natin ilagay h ng 1, nung stone, eh, equal lang siya h na sound. Then, yung h na stone. So, required depth ng well. So, yun yung h, which is equal also to h1 and Hs, ito yung sound, ito yung stone. So the other given is the sound velocity. Okay? So the given here is the sound velocity V sub s. Sound velocity is 1120 feet per second. Then solution. So dito na lang tayo. Okay? So H1 equal to Hs. So yung sound velocity, take note, yan i constant. So, again, h ng stone. So, yun ay pwede natin i-apply dito or gamitin itong equation. So, v o t. So, down, pababa. So, one half. g t square. So, tab so sabihin natin t sa buwan na lang to Yung t ng stone equal to h s. Yung distance travel naman ng sound. So, pag yan ay constant velocity. So, vt lang ang equation. So, ito yung v. So, v sub s times yung t ng sound. Okay? So, vt. So, dito, vo initial velocity 0. So, we have only 1 half g. Then, yung t, pwede natin gamitin either yung t1 saka t2. Then, yung time, pwede natin palitan yung t sub s or yung t sub 1. Okay. So, T sub S na lang yung palitan natin from this equation. So, T sub S equal to 5 minus T1. Okay. So, this is T1 square equal to V sub S multiplied by T S. So, 5 minus T sub 1. Okay. So, 1 half G is, of course, 32.2. Okay multiplied by t1 square equal to v sub s, so 1, 1, 2, 0, multiplied by 5 minus t sub 1. So, kapag sinimplify natin, ang mangyayari dito ay quadratic equations. So, ito yung kalalabasan. So, pag sinolve natin yung t1 or yung time, that is equal to, although it, pwede nyo pa itong i-resolve or i-divide both side ng 16.1. So, yung masasolve nating t dyan ay 4.69 tsaka negative 74.25. Pero, syempre, hindi natin i-consider ito kasi wala namang time na negative. So, 4.6845. Then, from that, we can now substitute this t1 to this equation to solve for h or h1. Okay? So, therefore, h1 now or h equal to H1 is equal to yung T1. So, dito natin sa substitute. So, VO T square. So, VO T1, 0 yan. So, 1 half G T square na lang. So, 1 half G is 32.2 multiplied by 4.6845 seconds. So, this is equal to 353.31. Okay, so this is our answer So, ganito lang kasimple yung solution Just in case may encounter nyo ito ulit So, let us solve problem number 3 So, during a test, a rocket travels upward at 75 meter per second So, ito yun, okay? So, yung velocity ng rocket dito ay 75 meter per second And when it is 40 meter from the ground, its engine fails So, ito yung ground sa point C, and then yung 40 meter per second sa ito. Determine the maximum height, SB. So, ang hinahanap ay SB. Okay, so, ang required ay SB. And its speed just before it hits the ground. So, yung velocity dito sa point C. So, sabihin natin V sub C na lang. Okay, so, ito yun. So, yung velocity dito sa point C. So, take note na lang yung mga sign ng dalawa. So, ibig sabihin, ito positive, then ito ay negative. Kung sakaling gamitin natin sila sa equation, considering yung path na A, B, C. Pero, pwede rin natin gamitin equation segment by segment. So, ibig sabihin, from A to B, so pwede tayong gumamit ng equation, then B to C, pwede rin. Okay, so, pwede rin AC. So, solution. So, yung isang anong dito ay V sub C. So, solution for SB. Okay, so for SB we can solve that by simply solving the distance from point A to point B, then add 40. Okay, so SB is equal to 40 plus. So say this is uh, S. Alang so S. To. then, in our equation, so we can use v square equals vo. plus minus 2 gs. So, ang initial velocity natin dito ay v sub a. So, ang final velocity natin dito, yung v sub b. Okay, tapos yung initial velocity, v sub a plus minus 2 gs. Okay, so, yung final velocity, kung yan ay maximum height, so, ibig sabihin ang final velocity dyan ay 0. Okay, so, initial velocity natin dyan ay 75. Then, ang g na given, 9.81. So, let us solve SB. So, that is equal to 40 plus. So, ito yung gagamitin natin. So, susolve natin yung S dyan. Yan ay simply S equal to VA square over 2G. So, take note din na ang gagamitin natin yung sign dito ay minus kasi pataas. So, kapag nilipat natin yung 2G doon sa left, so positive na yun, then divide both side by 2G. So, ang equation natin dyan ay VA square over 2G. Okay, so that is equal to 40 plus yung initial velocity is okay, 75 meter per second over 2 multiplied by 9.81. Okay. So, gusto ulit natin mag-unit analysis, so ito meter square second square, si so, square natin yung unit ng 75. Tapos ito, meter per seconds square. And then ito ay meter. So, yung s square or seconds square, maka-cancel. Then, yung meter, yung isa dito, tsaka yung isa doon. So, merong matitira. one dito or meter na lang. So, that is equal to. So, 326.7. So, gusto nyo yung gawing whole number, tanggalin nyo yun yung decimal, pwede din. So, 327. So next unknown is the final velocity at point C. So we can solve v sub C in two ways. So we can consider yung point AC or B to C. So solution for v sub C. So let us consider first point B and point C. So the initial velocity here take note is v sub B equals to 0 and then the final velocity v sub C So, dun sa ating equation, kung gusto natin isolve yung velocity or final velocity, either gagamitin natin yung V equals VO plus minus GT or ito. Okay? So, kung titignan natin yung given or kung anong meron tayo dito, so initially, meron na tayong VO, so unknown yung V sub C, and yung SB meron tayong 326.7. to point, So, for short, V, V, and S. So, meron tayong V, V and S. So, itong equation na to ang gagamitin. Dito kasi wala pa tayong time. So, using this equation, so we have final velocity V sub C square equal to V sub O is VB. Okay, so, the initial velocity VB. Then, yung sign since pababa, so plus. Okay, so plus 2G then SB. So, final velocity, V sub C square equal to 2, alam natin 0, plus 2 multiplied by 9.81 multiplied by our SB is 326.7 meter. Taking the square root of both sides, syempre, masusolve natin yung V. Pero dito, okay, so i-apply natin yung square root property. So, alam natin, pag nag-extract tayo ng square root, Halimbawa, square root of x equal to 4. And so, masasolve natin yung value dito, dalawa. So, plus minus 2. So, same concept dito sa velocity. So, pwede natin isolve yung positive or negative. Pero since downward dyan, okay? So, downward dyan. So, ibig sabihin, negative yung kukunin natin sign. Okay? So, V sub C dito ay 80.1. Okay? So, meter per seconds. So, kunin natin yung negative. Ayan. So, meter per seconds. Or, we can write this as V sub C equal to 80.1 meter per seconds downward. Okay. Ayan. So, maalin dito yung gusto nyo ilagay na sagot. Okay lang. When alternate solution, we can consider yung A sa C. So, alternate solution for V sub C. So, second solution for V sub C. So, we can use the same equation, pero magkaiba yung S. So, ang initial velocity naman natin dito ay V sub A. So, ang final ay V sub C pa rin. So, V sub C square equals to V sub A square. And then, take note, ito ay pataas yung ating initial velocity. So, ang gagamitin natin dyan ay minus. Okay, so 2G, then S. Yung S natin dyan, take note, nasa baba ng point of release. So, kagaya na sinabi ko, pag nasa baba yung object or yung position ng object versus dun sa kanyang initial point of release. So, gagamitin natin yung minus. So, minus 40 ang ilalagay natin dito. So, initially, SA mo na ito. So, this is equal to V sub C square equal to V sub A is 75 square minus 2 multiplied by 9.81 multiplied by SA negative 40. So the answer here is eighty point zero six meter per seconds. And then we know that V sub C is downward. So therefore we can use or we can apply the square root property and then use the negative. Okay? So therefore we can also write V sub C equal to eighty point one meter per second downward. So, next problem. A stone is thrown vertically upward from a point on a bridge located 40 meters above the water. So, assuming meron tayong bridge. So, thrown upward, so pa upward yung ating direction. Muladan sa point of release. And the required are: so, for letter A, the initial velocity, VO. Okay, and then letter B, the final velocity. So, yung final velocity, yun yung velocity dun sa tubig na. Okay, so downward yun. So, let us denote that as B. Okay, so yan nandito siya. So, the other given is time of flight. So, that is equal to 4 seconds. Okay. So, that is from the point of release hanggang dun sa point na uh, may strike niya yung water. So, solution for letter A. Okay? So, the unknown is V sub O. So, we can use the equation S equal to VOT plus one half GT square or plus minus one half GT square. Kasi doon sa equation, kung mapapansin natin, ang may V sub O ay lahat ng equation. Pero ano ba yung given? So, based dun sa given, meron tayong time of flight. So, yung mighty lang ang gagamitin natin. And then, ano pa? So, meron tayong position na 40 meters below dun sa point of release. Yun yung final position ng ating object. So, that is S. So, that is below the point of release. So, therefore, negative yung pag nilagay natin sa equation. So, S. Below the point of release, so that is negative 40 equal to v sub o yung unknown. Okay, so then time is 4 seconds minus one half g t square, because it's yung the direction. So we can use calculator techniques to solve the unknown. Okay, so we can type the equation. So negative 40 equal to So, alpha x na lang yung gagamitin natin or x para dun sa calculator. Okay. Then, minus 1 half gt square. Okay. So, and then, just press shift solve. Okay. Shift. Then, solve. Okay. Kaya makukuha natin dyan ay 9.62 meter per second. Then, for v, yung final velocity. So, we can use So, yung V equals VO minus GT na lang. Okay, so, V equal to, so, yung initial velocity na solve natin, 9.62 minus GT, yung T ay 4 pa rin. So, the answer here is negative 29.62 meter per second. So, therefore, we can write V or final velocity equal to 29.62 meter per second downward. Whether nothing I'm meeting you, V square equals V O square plus minus two G S. So that's all for this video. See you next time.